Speaking of Harry Roque, mga kababayan. Eto na nga, oh. Sabi, rest in peace. Naku, ano yan? Sabi ni Ardi Aradaw, rest in peace, Rodrigo Roa Duterte. Uy, baka hindi totoo yan. Oh, eto mga kababayan. No? Si Roque daw po, oh. Group, Si Alam niyo naman po, mga bossing, kung sino na ngayon. Ang director ng CIDG, wala pong iba, mga kababayan, kundi si General Nicanor, Nicanor ba? Nick Torre. Mga bossing. Oh, General Nick Torre. May una na siyang star bago pa lang hulihin si Kibuloy bilang general. Ngayon, pagkatapos mahuli ni Kibuloy, dalawa na po yung star, mga boss. Dalawa na. No? Pag nakita din, pag nahuli na itong si Roque, mga kababayan, magiging tatlo na. At, at ang pang-apat ho dyan, mga kababayan, eh yung kebantag siguro. Ano? Yung kay Bantago, mga kababayan, no? Ito. Ano ba ang update dito kay Harry Roque? Kasi kakapanood ko pa lang po naka-live eh, nagla-live si Roque. No? Sabi, eh poor daw po ako. Nasaan ba 'yon? Pakita ko ba sa si inyo? Sabi ng sabi, eh poor daw ako. Ganun daw. No? Pero ayaw niyang ipakita yung mga dokumento, ayaw niyang ipakita yung mga papeles. Kung saan nanggaling yung 65 milyones na nakuha niya sa napakadaling panahon sa loob ng pamumuno ng dating Pangulong Duterte. O eto po ang balita mga kababayan. Ano ang PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG? Na nahihirapan silang matuntun si dating Presidential Spokesperson Harry Roque na may contempt at detention order kaugnay ng Philippine Offshore Gaming Operator o Pogo Investigations. Ayan, madulas si Palos eh no? Mga kababayan, madulas na po, nahihirapan. Pero nakikita ho nila. Pero natutuntun talaga nila, mga kababayan. Kaya lang, nakakaalis agad. No? E eh, kung ganyan ang siste, paano kapag kana na sobra ng tulog itong si Roque, mga bossing? Dampot yan. Kasi napasobra ang tulog ni Roque. O, oh. oh, na nakita na. Di ba? Ibig sabihin po, nakikita nila at nasusubaybayan po nila. Oh, ayon sa nagpagsalita ng PNP CIDG, tila lagi nakakaiwas si Roque tuwing malapit na siyang dakpin. Ngayon, tila po nakakalipad agad, nakakaalis agad doon sa lugar. Ano po, mga kababayan, pag malapit ng dakpin, o oh, ibig sabihin talagang nasusubaybayan kung saan po palipat-lipat itong si Harry Roque. O, oh, sabi, pag nalaman na namin, usually lumilipad na. Ano yan? ah uh, ibon si Roque. So parang naka-counter din kasi kami. Oh, tuloy. Man mayroon nang umano sila nga malakas na lead kung nasaan siya at posi Oh, ayan. Sibli Aniya itong lumipat mula roon patungo sa ibang lugar. Bagamat walang hold departure order, ay inilagay na si Attorney Roque sa watch list ng Bureau of Immigration. Sinabi ni Interior Secretary John Vic Ayan na si John Vic uh, uh, si John Vic Remulla mga kababayan. Ito 'yung sinasabi ko sa inyo. Bantag at Roque. Tapos Department of Justice, si Boying Remulla. Tapos nandiyan sa DILG. Ang pinalitan po ni um, John Vic Remulla, mga kababayan, ay wala pong iba. Kung di si um, Abalos, dating Secretary Abalos. Sabi dito, oh, he is not broken any law, but he is cited for contempt by the Senate. Uh, so in that case, di ba Congress to? Oh, by the Senate O oh, Congress, So, in that case, he cannot be considered a fugitive. Ayan, hindi naman daw Pugante. Yan naman po yung pinaglalaban ni Roque. But rather as a person of interest that has to show up. Remulia na hindi tinuturing na pugante si Roque. Ngunit kailangan pa rin nitong harapin ang mga aligasyong binabato sa kanya. Yun naman po ang totoo mga kababayan eh. No? Na dapat po hinaharap na ni Roque. Tapos sasabihin niya, eh kasi itong quad committee, sinisira ang aking, pa, uh, ang aking pamilya. Ito kasing quad committee eh. eh kung ano-ano ang sinasabi sa akin. Eh di ba si Rocky po mga kababayan, yung nakipag-join account, oh. Si Rocky po yung nagsabi na, oh ito po kasi napagbentahan yung perang ganito, ganyan. Oh sige, para matapos na to Rocky. Eh ipakita mo yung mga dokumento. Para matapos na kami, kung talagang yung 65 million na yan na nasa account mo, eh, na pagbentahan nga talaga. Eh kaso, baka wala po. Yun talaga ang iisipin natin dyan, mga kababayan. Baka wala, or baka maliligwak si Atty. Harry Roque pagka inilabas niya yung mga papeles na yun. Baka magkaiba eh, doon sa sinasabi niya tsaka nilalaman noong papeles. Di ba? Sabi ni Lord Dizon, naku, bago magpahuli yan, magpakasawa muna sa talong. <laughs> ano? Oh, magpakasawa muna sa talong. Alam naman natin si Roque, favorite food ay eggplant na hilaw. Diyos ko po. Lord, kala ko, ano naman? Kala ko, mahilig si Atty. Harry Roque sa tender juicy hot dog. Oh. Si Sakli, shout out sa iyo. Madulas si Roque. Kasi may petroleum jelly. Ano ba kayong mga pinag-iisip nyo? Mikosya? Oh, Sabi ni Jackie Capellan, dapat talaga para hindi makalabas or makalabas man kung pwede i ang mga ari-arian. Alam nyo po mga kababayan, kabado din po yan eh. No? Pagka nalaman yung pagkakalink niya talaga sa Pogo, eh ang susunod na eh, magpapatawag na po sa kanya, korte na kapag kami nagkaso na po o pagkakinasuhan na po ng tuluyan. Kaya, ang nakikita ko dito mga kababayan, na ang magiging siste po ang sasapitin ni Roque mga bossing eh una patawag sa Senado sa Kongreso o oh. pagkatapos o oh, hindi sisipot eh sasabi o oh, ayaw mo lumabas ha ah. Total, ayaw mo na ipagtanggol ang iyong sarili o oh, kasuhan na yan si Roque dahil meron naman tayo mga patunay na nakalink sa Pogo etong mga dokumento yung mga dokumento nila ni AR uh, de la Serna tapos yung mga bank accounts tapos yung mga ah uh, pagtira nung Chinese na IT manager ng Pogo, ho, et cetera, et cetera. Hmm. na. So, ipapatawag naman ng ano, ipapatawag ho ng korte, mga kababayan. Tuluyan na magtataguyan. Tapos gagawayahin yan si Kibuloy. Hindi na ho magla live <laughs> gagayahin yan si Kibuloy. No? Hindi na ho magpapakita ng itsura niya. Ano na lang, voice recording na lang po. Hin Matanda na po ako hindi na po ako papahuli ng buhay. Hmm. Ibig sabihin, manlalaban. Hanggang sa, ayun na. Papasok na ang CIDG, PNP. Eh talagang seryoso, talagang seryoso naman po na hinuhuli. Kaya lang, madulas lang daw Madulas lang daw po talaga si Roque. Pero kung ganyan po palagi ang sitwasyon, mga kababayan, pasasaan pa, eh may isang araw, mahihimbing din po ang tulog ni Roque ano? Mahihimbing din po ang tulog ni Roque at pagdilat niya nandoon, nakaharap sa face niya si General uh, Torre, mga kababayan. At siguro pagkatapos ni Torre, ah, pagkatapos ni Roque, eh baka asikasuhin na din si Bantag niyan. Baka actually, baka inaano nga eh. Um, baka sabay nga tinatrabaho na yan eh. Di ho ba? Sir Mark, sa pagod po, di Ilocos Norte po ito. Ingat, sabi ni Ronadale, Ah, uh, kuraming shout out po sa inyo. Mm. Basa pa tayo. Sabi ni ah uh, My Willow, ano ba? Yan? My Willow Mi House. Oh, Willow Mi House. My Willow, oh, bahala. <laughs> Tama lang, si Rocky ang magpunta sa loob. Doon siya nababagay lahat ng klasing talong. Nas, ano ba 'yun? Puro kayo talong. <laughs> Puro talong, itlog. Puro ano yung mga comment niyo, ha? Mm. Anyway, mga kababayan, magpapalit oh dati sabi ko sabi ko magpapalit ako pag nahuli si Kibuloy nahuli si Kibuloy eh ang lalayo nyo naman di ba so hindi natuloy yung sa inyo ako naglechon ako nun oh eto kay Roque ako kapag ka nahuli si Roque ayan ha eh malalayo kayo alangan naman ipadala ko sa inyo yung lechon oh eh di pagdating sa inyo nun eh panis na di ba oh pero mga bossing, ang ano dito, ang punto dito, mahuhuli at mahuhuli din po yan, mga kababayan. Hindi pwedeng, hindi sila makakapagtago ng forever. Kung si Kibuloy nga, na napakalakas, si Kibuloy na napakadaming impluensya, eh nakubkub pa din po, nahuli pa din po, eto pa kaya, si Roque, na hindi naman kasing lakas ni Kibuloy. O, di ho ba?